Negosyo mga kapaborito, abay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, oh, Pangasinan, sigaw ang dugo. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos ang maabig niya morning at balang sinansakay. Programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Siyempre dyan aspeto technical, kolop kantabay tini, Engineer Nixon Dakal. Kolop yun sa na programa yung may paruntal na saray balita dita na da balay na Binmalay. Amigo yo RJ Beremenes at your service always. Kana siyempre sa partner ko si Leon Elorde Castro Jr. Ang ganda gunuyan nakaulot tayo. Saya Oscar Head na bali na Binmalay, Oscar President Luyag na Pangasinan. Kaya talaga na makikitsing. Ya Oscar Head dita na da bali na Binmalay, Oscar President Luyag na Pangasinan. Ya medyo busy ni da sarayan kaplusan agong natad na Miyerkules at sa 27 la da bulan na Mayo 2026. Siyempre saya patuloy ni dismantling na saray fish pen, fish cages dita na bali na Binmalay. At apyan na dyan at nalinisan so kailugan. At baka sa mga susunod na linggo nandyan na rin yung mga equipment ng DPWH para sa dredging operation
sa mga kailugan dyan sa bayan ng Binmalay. Ang daming mga naghihintay na magandang proyekto dyan po sa kailugan. Baka mamaya may makita na kayo dyan na mga parang sa ano, sa saan ba yun? Sa Palawan. Parang dyan din sa Bulinaw na may mga restaurant, floating restaurant na hila-hila ng mga bangka. At pwede ninyong malibot yung kailugan habang kayo naghahappy-happy o kaya nag-enjoy, di ba? Yun yung mga in the near future maaaring maganap dyan at mangyari dyan sa ating mga kailugan dyan sa bayan ng Binmalay. It's additional income, tourist attraction. Yun po naman yung mga talagang mga magagandang idea na pinaplanong gawin po dyan ni Mayor Pet Merera ng Binmalay. At talagang inaasikaso yung kapakanan ng bawat residente dyan. Kaya nga medyo napailing na lang siya at medyo natawa na lang nung siyempre may maagang parang gumagawa ng mga balita patungkol naman sa mga pwedeng kanyang makatunggali sa susunod na eleksyon sa 2028. Sabi naman niya malayo pa yan, trabaho muna tayo at di naman siya naapektuhan sa mga ganyang usapin dahil ang alam lang niya yung pagsilbihan ng kanyang mga kababayan habang siya ang nakaupong mayor dyan sa bayan ng Binmalay. Yan naman po yung kanyang reaksyon. Bahala silang mag-isip, basta ako yung focus ko yung pagsilbihan yung aking mga kababayan, sabing ganon, dahil yun daw ang kanyang mandato. Kaya focus din lang, focus lang sa mga pinapatupad na mga proyekto dyan ho sa bayan ng Binmalay. Kaya sunod-sunuran nga yung mga nagsisidatingang mga blessing dyan sa bayan ho ng Binmalay sa panunungkulan ni Mayor Pet Merera. At yung salitang utang, kasi natanong din kung may planong umutang, ba't ka uutang? Isapat naman yung earnings, yung income na nakukolekta daw ng bayan ng Binmalay para naman ho matustusan yung mga pangunahing proyekto at yung pangangailangan ng kanyang mga kababayan dyan sa bayan ng Binmalay. Dahil ho yan sa talagang pagpapatupad ng mga legal na mga akbangin para sa ganun makakolekta, madagdagan ang kanilang earnings dyan ho sa bayan ng Binmalay. Kaya ho marami ho yung mga nagagawang proyekto at hindi kailangang umutang dahil kaya naman ng local earnings dyan sa bayan ho ng Binmalay dahil ho sa pagpapatupad ng mga dapat ipatupad, lalo na sa koleksyon dyan ho sa bayan ng Binmalay. At ito naman daw nagagastos ng tama, naihatid ng tama ang pangangailangan ng kanilang mga kababayan, lalo na yung sa paggastos ng pondo ng bayan. Talagang pinakaiingat-ingatan na walang mawaldas. Kaya nga walang record sa COA na may mga disallowance, walang record sa COA na may na-issuean ng EOM or Audit Observation Memorandum, parang ganon. Dahil sa tamang paggastos ng pondo ng taong bayan.
ng pundo ng munisipyo na pakikinabangan ng taong bayan. Pero ng taong bayan yan. Kailangan lang balik po natin. Yun po naman yung mananaw dyan ni Mayor Pet Merera. Kaya ito ho, yung mga ibang pangangailangan po dyan nadadagdagan. Tulad nung scholarship program ng munisipyo na dati mga 100 lang po yan. Pero nadagdagan ngayon sa taong ito ng 100 ulit. Dahil may budget, dahil may pundo, dahil ho sa magandang koleksyon ng munisipyo sa mga taxpayer po dyan. At yung pag-utang naman ng munisipyo wala sa bokabularyo ni Mayor Pet Merera. Nabanggit pa niya sa panayam na ang bayan ng Binmali may binabayaran pa ring utang. Sayang naman yung interest na almost parang 26 million a year. So kailangan pag nabayaran yan lalo ay unaligwas. So say Binmaloy na iterso pangkaukulan na saray kabaluyan dita na dasay balay na Binmaloy. So focus lang, sabi naman ni Mayor, basta alam mong tamang ginagawa mo para sa iyong mga kababayan, wala namang epekto sa kanya yan. Yung mga napag-uusapan, yung mga parang lumalabas na mga pangalan na kanyang makakatunggali sa 2028 national election yan. At sa katunayan nga, pagka nalinisan na yung mga kailugan dyan sa bayan po ng Binmaloy, maalis na yung mga fish pen, yung mga fish cages po dyan, babalik din po ang mga yan. Pero ano na lang yan, i-regulate na lang. Didetermina na kung saan yung pwede na pagtayuhan ng mga fish pen. At syempre may sukat na po yan. At syempre yan ho ay may didistribute o kaya may bibigay doon sa mga taga dyan sa bayan ng Binmaloy para may pagkakitaan naman sila. So ito, makakalikha ka na ng livelihood. Diba? Pagkukunan ng mapagkakakitaan yung kanilang mga kababayan dyan sa bayan ng Binmaloy. At the same time, syempre, magbabayad din ho sila sa munisipyo. Meron hong mga buwis po yan na kailangan bayaran additional income para ho dyan sa bayan ng Binmaloy. Yun ho yung mga focus ngayon ni Mayor Pet Merera para sa kanyang mga kababayan dyan sa bayan ng Binmaloy. At yung kanyang pagka stricto dyan sa mamamahala, sabi naman ng mga ilang nag-uusurba naman dyan, nasa naman yan, nasa lugar daw. Dahil yun naman po yung kanyang pag-istrikto, may kinahihinatnan naman. Kaya sabi nga ng isang kausap natin, talagang makikita mo ang pag-angat ng income ng isang bayan, pag-asinso ng isang bayan, kung ang namumuno ay may political will. Yan po yun. Dahil syempre pag may political will, hindi natatakot na mayroong kang mga napabarong kundad salitan Pangasinan, may mga magtatampo sa'yo, parang ganun. Pero pagka isipin mo yung paano napabarong kuya, kanya nagkulaya ipatunton, ni raya ay butanti raya yung barong iral siyang paano dakiboto. Pero pagka ganun ang mentalidad, walang mangyayari sa yung pagsisirbe. Kaya sino man ang masagasaan, sino man ang masaktan, basta tama ang ginagawa, may political will. Yun yung paninindigan ni Mayor Pet Merera
dyan ho sa bayan ng Binmalay. At sa ngayon ay nasa ating linya na ang aking very busy partner na si Leon Elorde Castro Jr. Ito at magbibigay magbabati pa sa ating mga tagapakinig dyan sa Binmalay. Good morning, partner. Good morning, partner RJ, saka sa ating mga listeners, sa ating mga subscribers sa iba't ibang bayan ng Pangasinan, lalo-lalo na sa ating bayan ng Binmalay na magandang umaga po sa inyong lahat at enjoy the holiday po ngayon sa Yes. araw na to. Dilada ata, no? Pero kahit holiday, partner, busy ka, partner, ha? Oo, partner, kasi alam mo naman, may mga utos sa ating buting mayor, siyempre, kaya natin tayo public servant, partner RJ. At siyempre, pagka may dapat gawin kahit holiday, kailangan tuparin. Yun naman yung parang nasa dugo mo na yan, partner. So anong mga balita ngayon, partner? Partner, yun lang, kahapon, nag-meeting mga stockholder ng ating mga marginal fisherman. Sila po nag-meeting kahapon, kasama ng ating administrator. At kahapon din kasi yung PSB ng ating mga empleyado, may nangyari PSB kahapon, yung mga naganap kahapon. At mga maraming bisita si Mayor, siyempre, inuna natin yung pagsilbihan sa bayan, partner. Oo, yun yung natalakay ko kanina yung pag-regulate ng fish pen, mga marginalized fishermen dyan, at yung kung sino yung priority na kukuha ng pagkakataon para makapag-put up ng fish pen dyan, partner, sa Binmalay. Una, yung mga taga Binmalay, partner, para at least makapag-create ng livelihood, at the same time, makapagbabayad sa munisipyo, di maganda yon, di ba, partner? So partner, pag-alaman ko lang, yung mga nasa gilid siguro, baka ang pag-alis sa mga kanilang mga kung malapit na siguro yung drain sa kanila, dahil kailangang i-drain. Siguro, nasabi ni Atty. Franco, hindi nang ako sigurado na yung mga nasa gilid pa po na medyo hanap buhay ng ating mga small fishermen ay pinapayagan habang wala pa yung dredger at partner. Okay. So, may naman, may humanitarian consideration naman, pero yung... Ang daming basher ay hindi pa namang mga... Ang hirap kasi sa mga tao, unang doon, sa kanila magbabasher yung pisang pa lang inaunahan na. Parang alam mo yung nangyari sa ating Senado, wala na akong tiwala sa Senado. Oo nga di ba? Yung kagabi, pinanood ko parang tama naman si Tulpo. Kaya binugal niya dahil nalaman niya yung totoo. No. Parang ganun na nga. Ito si Cayetano, anong klaseng itong Senate President Yung parang minamanyubra lahat. Kung para sa akin, dapat isipin nila, taong bayan nagbabayad sa kanila. Di ba? Dapat taong bayan ang dapat sa kanila, hindi yung ganun na klaseng tao na pinipilit ang kagustuhan nila kung saan isang kanilang gustong layunin. Kuwan lang, ilibre si Sara. Yun nga alam mo yung masyadong pamumulitika, yun nga yung aking introduction kanina sa aking programa kaya hindi ko na binigyang pansin dahil sabi ko, partner Leon, dapat ang unahin nila yung pagtalakay para sa kapakanan ng ating mga kababayan, yung pakinabangan ng ating mga kababayan, hindi yung masyadong mapolitika, di ba? Tulad dyan sa Binmalay, hindi pinapansin ni Mayor yung mga mapolitikang usapin. Basta sabi niya, focus, trabaho muna, parang ganoon. Ito nga, partner, panawagan ko sa ating mga kababayan, lalo sa ating mga public servant. Alam mo, partner, ang gagawin natin, trabaho muna. Yes, muna yung politika, di natin. Dapat isipin nila being the Oscar head o Pangasinan o ng Binmalay. In behalf of them, isipin nila yung kailangan ng mga senior muna. Huwag yung politika, matagal na yan. Na hinihintay ng ating mga senior citizen. Katagal na, dami na namamatay. Hindi pa nila kakamtan ang kanilang universal pension. Kung tutusin, ito ang mga pundasyon ng ating gobyerno. Ilang taon na sila nagbabayad ng buwis nila. Hanggang ngayon, di pa na ibibigay ng gobyerno ang tamang pag-aaruga sa ating mga senior citizen. So, isa lang yan sa mga usapin na kailangan pagtuunan ng pansin ng ating mga mambabatas, di ba, partner? Ito ngayon, ako tumatayo para sa mga senior citizen. Kung noon walang tumatayo, ngayon marami na kami. Sina Congressman Magsaysay, Congressman Ordonez, pati si
ating Speaker of the House. Nalaman na niya, sumusuporta sa 12 million na lagda. Dapat yun ang gagawin ng Senado. Oo. Huwag yung politika. Ay, mapolitika sila masyado. Sila na nga malaking sweldo. Walang ginagawa. Pumapasok, kung kailan pumasok lang, sumisildo. Ganyan ba karapal ang ating mga senadores sa ating bansa na tinaturan natin mga leaders. Ano ngayon? Hindi na leaders, kundi mga kurap. No, kasi Di ba? Di tayo takot magsabi kasi napapanood sa TV. Dapat they sit as example as a good leaders. Yes. Hindi nga nagbabangayan sila doon. dapat ano na lang yun na pag-usapan nila in an executive session. Huwag na nilang Hindi na ipabulgar. pinapalabas. Oo, tama ka dyan. Kasi walang pakinabang ang taong bayan dyan sa mga pinaggagawang mga ganyan, di ba? Napaghalata tuloy, partner. Napaghalata tuloy na masyado ng mapolitika, Dapat doon, partner, wag na silang parang nagpapasikat sa mga TV station, nagpapalive, kung ganun lang naman. Maganda sana kung live nila magandang panukala para sa mga senior, Oh, yun. PWD, Yun. sa ating mga bayan. Yan dapat talakayin nila, hindi yung talakayin ang pagsalba sa isang tao na alam mo naman kung ano nangyari sa Pilipinas. Oo, ay nako. Kaya nga kung minsan na yung walang mga wasting time nga walang pakinabang ang taong bayan tapos doon sila nagbabangayan 'di ba? Ang daming mga usapin tulad ng sinasabi mo, yung universal pension o sa hanay naman ng edukasyon yung panukala ni Robin Hood Padilla na alisin na yung K-12, 'di ba? Sa barangay naman yung Magna Carta for Barangays, ang dami na usapin, 'di ba? O kaya yung pag-angat ng sahod ng ating mga obrero, 'di ba? 'Yon yung mga makabuluhang dapat talakayan at pagtuunan ng pansin, 'di ba? Paano? Alam mo, partner RJ, maganda itong program kasi hindi nakikinig, di ba? Ito panawagan natin sa mga nakatata sa atin. Kung kami na maliliit ang ating mga sweldo sa bayan, sa barangay, sa mga kapitulyo, saan yan? Gumagawa kami ng trabaho namin, kayo pa kaya? Malalaking porsyento, malalaking sahod ninyo. Anong ginagawa nyo? Marami kayong staff, kamag-anak din. Di ba? Ay, naku, dapat isipin nila yung binoto kayo ng taon, nagbubola kayo noon ngayon. Ano na ngayon, pinapakita nila? Bangayan? Oo. Ating mga kabataan, nakikita nilang ganon. Di sila ba good example? Good leaders? Ay, dinidepensa pa nila kapakanan ng buong bayan o kapakanan ng kanilang sarili? No, yun nga alam mo yung Isipin nila, ito panawagan sa kanila. Kung kami mga malilit na sweldo, pinaglalaban namin kung ano ang tamang ipaglalaban para sa bayan. Bayan muna, bago sarili. Alam mo Sana yung all, walang masaon. at least nandyan ka, partner, dito tayo na nagbo-voice out ng mga ganyan liknaan dahil alam natin na maraming mga Pilipino ang wala silang way na maibalikas yung kanilang liknaan parang kinikimkim na lang nila yung kanilang liknaan. Buti siguro pag naririnig ka ang daming magsasalita, partner, tama ka dyan, Sir Elorde, parang ganun, partner. Alam mo, partner, may mga iba kasi nga ating mga kababayan din, nagbabasir dyan. Kinakampihan ang bawat isang senador. Hindi. Wala akong kinakampihan. Sila lahat. Hindi nila inisip ang bayan. Inisip nila pang sariling kapakanan ng isang tao para sila makadikit. Para sila mabigyan ng magandang pwesto o magandang project. Yan ang nangyayari. Lahat sila, wala akong kinakampihan. Ating mga kababayan dyan, kinakampihan porque di sila bibigyan sila, hindi. Sabihin natin kung anong kailangan ng bayan, anong kailangan ng tao, yan dapat gawin nila. Dapat mag-voice out ang tao, hindi yung may kinakampihan. Isipin nyo, hindi lang kayo nakatira sa mundo. Maraming tao ang naghinagos at kailangan ng tulong. Oo, kasi ang malinaw dyan, partner, kung siguro liknaan din ang ating mga nakikinig, masyado ng mapolitika ang sitwasyon ngayon, partner. Kaya may programang partner, Liknay Baloy. Oo. Liknay individual. Liknay pangkamungan. Yes, Baloy oo. ng intirong bansa. Oo. Buti na lang dyan sa Binmalay, partner, nung nakapanayam namin si Mayor, basta focus lang, sabi niya di ba? Ang ginagawa ko dito, naman yung mga lumalabas-labas dyan about politika, sabi niya is focus. Yung serbisyo na paninilbihan na talagang pakakinabangan ng taong bayan dahil nandito tayo para maglingkod, sabing ganun, partner. Alam mo, partner,
yun ang nalilimutan ng ating mga public servant na nangyayari sa bayan ng Binmalay. May political will ang isang mayor, ang pagsisilbihan balang public servant, isipin nila, you're elected by the whole majority. Kung public servant ka, dapat isipin mo, may sakripisyo sa oras mo, sakripisyo sa pamilya mo, sakripisyo sa bulsa mo. Yan ang tunay na public servant Tama ka na dyan. ibang-iba ang bayan ng Binmalay. Kaya sa Binmalay, walang politika, walang korupsyon dahil ang titing nila kapakanan ng bawat mamamayan sa bayan ng Binmalay. At yun ang ramdam nila ngayon, partner, ha? Oo. Sa pamamahala ni Mayor Pet sa anumang aspeto, sa anumang sektor, talagang natutugunan yung kanilang pangangailangan, di ba? Diyan sa bayan ng Binmalay, sa sektor ng edukasyon, yung scholarship program, di ba? Sa aspetong medical naman, yung mga medical mission na tuloy-tuloy, di ba? At lahat na. Oo. At saka, isa pa ito, partner Eddie, ako ngayon, katulad nung I was invited by the OSCA head of Bautista, Pangasinan. Ay, oo nga pala, So, no? nag-book na ako doon, pare. Sarili ko na rin. Kay Mayor na lang, sakyan namin dahil ewan ko rin, ito panawagan din sa ating mga PSW sa Pangasinan kung bakit hanggang ngayon wala pa rin yung courtesy call namin kay Gobernador. Matagal na kaming gustong makausap sa Gobernador para maisabi namin ang hinaing ng bawat senior citizen sa probinsya ng Pangasinan. Ay, hindi pa ba natuloy yun, partner? Oo, Matagal na yan, partner, kaya to, hindi ko na ma-intim sa akin sarili. Panawagan na po to. Matagal na po yung sulat namin. We want a courtesy call. Oo, mga senior sa Pangasinan, matagal na pala yan. Ba't hindi pa siguro yung kanyang partner, yung anong tawag mo dito, yung secretary to the governor. Kailangan namin ng courtesy call para mabigyan ng respeto rin ang gobernador na alam niya kung sino mga leaders ng bawat OSCA ng Pangasinan, yung mga focal person ng mga citizen. Bakit hanggang ngayon wala pa rin yung courtesy call kay gobernador? Sino bang kwan dyan, in charge dyan sa mga schedule na yan? Mayroon Siguro. ako dito, matagal na yung sulat ko kay Governor. I don't know kung alam ba ni Governor ito, hindi. Yan, so Kaya panawagan mo na, dapat partner, malapit ngayon, kay oh. Governor, Mm. ito po'y aking, hindi pa ako nagagalit. Sinasabi ko lang yung aming nasa dibdib na mabilang mga OSCA head, mga vocal person ng ating mga senior, na dapat malaman din ng Governor. We give respect to the Governor. Gusto namin mag-courtesy call para masabi naman namin kung ano mga kailangan ng senior. At siyempre, hindi malalaman ng gobyerno kung wala tayong sasabihin na problema ng ating mga senior citizen. Tamang-tama, partner, at na-voice out mo na rin sa ating programa. Baka hindi pa alam ni governor, baka nasa Kung secretary malapit kay to governor pa ito yan. po sinasabi ko. Sino bang nag-receive ng sulat mo, partner? Oo, may akong sulat matagal. Sinong nag-receive doon sa sa admin? Mismo doon sa babae, sa information. Baka hindi nyo pa binibigay, ha? Sige, ngayon na malalaman ni governor yan. Sige. Ewan ko kung bakit paano matagal ang dami nang na-courtesy call kay Governor. Nakikita ko nasa Facebook. Sabi ko naman, siyempre, parang masakit sa akin naman na bilang OSCA head ng Pangasinan, hindi lang kami makapag-courtesy call kay Governor. Ito panawagan na po to. Ito po isang panawagan na po. Kung sino man ang malapit kay Governor, sabi nila may mga hinaing po ang ating mga senior citizen sa buong Pangasinan. Kasi ako inimbita na po at sinasabi ko po, kasi sa bayan ng Binmalay, we are very proud to the Mayor of Binmalay, to the LGU, for Very supportive, to the senior citizen kung saan mga vulnerable na mga tao na naghihintay na ng mga kanilang mga oras. Dapat maibigay natin ang tamang pag-aruga at tamang serbisyo sa ating mga senior citizen. Yan panawagan mo lang, partner, ha? Hindi ka galit, ha? Hindi, panawagan lang po to. Kasi kailangan na namin na maidaing ang aming mga kailangan na kung alam ko, baka hindi pa nalalaman ni Governor, kaya panawagan na po kung sino man ang malapit kay Governor at nakikinig at sabi lang po, matagal na po kami naghihintay ng courtesy call. Aywan ko, ito po yung sinasabi ko dahil kami po yung nagpunta ng PSWD, inintay po namin hanggang ngayon wala pa po. Kailangan na po ang 12 million lagda ng buong Pangasinan kasi marami po dito. Ito inumpisan ko muna sa Binmalay, tapos na po, at ito isasabit ko na po sa Region 1 kasi nag-usap ko si Atty. Glyza. Ito isang panawagan lamang. Ito isang
pakiusap lang po Mhm. na kami po binibigyan namin ang respeto ng ating gobernador ng Pangasinan bilang ama ng probinsya na mag-courtesy call for respect para alam niya naman na kami gumagalaw ng mga OSCA ng buong Pangasinan po. Okay, wala na tayong oras sa partner. Yung mensahe mo sa ating mga kababayan. Salamat po sa ating mga kababayan kung napakinggan po ang ating panawagan at salamat sa ating programang PEM sa Binmalay kung saan natin nailantad ang ating mga hinaing at ating mga kailangan po ng mga senior. Tayo po nagtatrabaho para senior citizen. Habang may oras pa, alam niyo naman ang mga Yes, senior citizen ay vulnerable. Habang may oras pa, bigyan po natin ng mga respeto, tamang pag-aaruga sa ating mga senior citizen. Kaya maraming salamat, Partner RJ, sa ating programa sa araw na to. Enjoy the holiday at God bless mo sa lahat ng mga listeners natin. Partner RJ, lalong-lalo sa Partner RJ. Salamat. Maraming salamat po. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr. Yan, paki-schedule naman yung courtesy call nila sa Office of the Governor. Yan. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Sa Aspeto Technical, Engineer Nexon Dacal, sa ngalan ng aking partner Leon Elorde Castro Jr. O naman po si RJ Menes at your service always. Nag-iwan po ng magandang oras at magandang araw sa ating lahat. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8